yung piniprito tutong na, sunog na. Nandito ako sa hindi ako maka-chat. Ikaw na lang po ate biglang mag-chat sa GC na ano na tayo. Hmm, wala pa akong sili 'no. Okey na. Ayaw na po. Si Chin guys. Hi everyone. Pangit pa naman yun, di ko alam. Sabi ano ata, hindi ba yun? Pala. Ayan baga may sili. Manong to. Hintay na. Nakapag-public ba ako? Dun muna ako sa ano mag-ano, mag-live. Bitbitin ko na 'to. Kasi naghihina ang signal kaya dito na muna. Pailawan natin be, pailawan. Dito na lang. Tuloy dun sana. Pa-join mo ipa-join mo na lang dito si Ate Bidang. Hello po Kuya Kenneth. Okey na po ba yung signal ko? Like hello po Jamaica Sabalo. Si Ma'am Jamaica ba siya ba si Ma'am Sarah? Ay hindi lalaki pala 'to. Kasi minsan hindi yan na naman tayo sa ano yan, si Kuya Roy yan. Si Kuya Roy. Oo, Kuya Roy, tawagin niyo na ang ano, Kuya Billy, hello po Kuya Billy. Edwin, watching from Makati, hello po. Yes po Kuya Kenneth. Good evening po Kilay, Kuya Rico. Oh, 'di ba si Kuya Rico. Hello sa 16 million viewers natin. Ang baba, ang baba. I-adjust, Diyos ko yun lang. Ayan, 'di ba? Okey na. Meron tayo guys. Wait lang ang dami niyan. Kuya Ruel, Kuya wait lang. Si nasa ilalim ng dila ko guys, mamaya na. Oh my God. Kuya Hawk, 'di ba? Kuya Ruel. Si Kuya Hawk, oo, si Kuya Ruel. Ay nandito po ako sa Bato. Hi, June Albesa. Hello po. Boss J. Ang Boss J, sino nga ang Boss J? Kilala niyo? Hindi. Yung electric fan hindi pinapaandar. Kuya Roy, nasaan ka na? Pumasok na ba si Kuya Roy? Oo, pumasok na si Kuya Roy. Arthur, hello po. Ramil Jacinto. Wow! Kabanderang Reyes. Hello sa'yo. Wow! Malabo nga kasi ang mata ko. Jawn? Hello. Kuya Rigby. Sino? Sino Kuya Kenneth? How? Putik. Di ko mabasa. Di naman ako nag-reply, Kuya Roy. Ano bakit? Ano daw? Yan, okay. Ano sabi ko? Kuya Papi. Pabasa ka ako. Kuya Papi mo. Kuya Papi, kain tayo. Tilapia. Jaon Ragado, hello po. Bibida mo dito. Di mo na ako nag-ingay. Uy, ano ka ata? Hindi ka nagpakita. Di mo na ako nag-ingay, Kuya Roy. Ramil Jacinto, hello. Andiyan na si Gagabi. Yes po, Cory. Ramil Jacinto, hello. Kuya Papi, kain. Yes, ito na po yung bahay ni Chin. Ay, pinag-aalog ko kalabasa. Ano pala yun? Hindi na pumapasok si
Ano ba, Pring? Tuloy pa dito, sa diba? Ginakilala pa. Si Tilo. Bakit may ano? Asan si Tilo? Tawagin mo na si Tilo, be. Si Tilo, guys, addict na din mag-live, pero sa TikTok. Ang dami niyang kausap. Sobrang pa. Maano ka niya, be? Ang palis yung ano? Tawag ka mo? Pinapagpin mo. Di ba? Hindi, ganito lang talaga. May ano kasi. Kaya kainet. Ate Mida, ano ko lang. Tilapia. Pritong tilapia tapos. Madami po kami ulam. Ano daw? Ay, diyan ka na lang magbasa, te. Diyos ko, ilayo ko na to. Kuya Rico, hello. Kuya Ren, hello. Magandang tayo nyo, Kuya Billy. Ang taba ko. Ayoko din. Kuya Danilo, shout out. Siya na magbobis. Sige pa ba? Magkakaedad na talaga, malabo na yung mata. Ako nga, di malabo yung mata. Ate Jamaica, hello. Gusto ko yung yung Jamaica, si Kuya Ray yun eh. Yung Jamaica. Ah, okay. Nakita ko naman. Sa Ate Jamaica yun? Lalaki daw eh. Ano ka? Ang dami, babe. Ayun. Bigay ko na lang kay Tito. Hindi, dakitan mo si bro. Yung from ano, Panis. Bro Danilo. Kaya Danilo daw. Kilala niyo. Wait lang. Si Kuya Bobby, hindi ko rin. Sino? Asan yun? Kuya Romel. Si Ramel, hindi na Ramel. Ramil. Kuya Bobby yun. Yung Jacinto? Opo. Uy, malamig na gusto niyo pa ng... Hindi ko tumig... Malamig na gusto niyo pa ng jacket? Sino pa yun, ate? Yung Danilo, hindi ba yung Danilo? Oh, si Danilo. Si Kuya, si Kuya Papi. Danilo. Bakit sila po kami? Asan yun ng Kuya Papi? Kuya Papi ba? Yung Danilo tsaka Ramil pa lang. Oo, I think sino po. Hello po. Haha. Hotdog. Bornok sa Liro. Hello po. Sa Lero. Sa... May gabi ka lang pag-offer na name sa kaya. And nag-wali kasi sila. Ano mo yung ano? Guys, gulay na santol. Hindi na makakasaran talaga. Siyempre naman, kaya. Thank you din, Kuya Roy. Wala. Okay. Wala. Hindi po na. Nanonood si Kuya Roy. Marinig niya yung... Hindi mo sabihin ka sana. Ah, hindi mo sabihin ka sana. Na nadulas yung umidila ko. Kuya Roy! Kuya Roy, pasok! Kinuha pa guys yung... Ngayon na lang. Hindi! Ibig ko sabihin, nanonood si Kuya Roy, kaya ako nagsabi ng ganon. Kasi si Ate Jamaica, Arthur, hello po. Ako'y litin mo kahit hindi batin. Yes po, Kuya Rizby. Ginugula yung santol. Minsan ako'y manting. Hello po. Sabi ako naman yung siksi pa. Papi, ito nga ito. Si ano, si... Pwede ko na ba na siya? Yes po, Sir Jamaica, Kuya Roy. Kahapon pa, alam ko na, kahapon pa na. Ang isa lang. Kuya Papi, kain po. Niluluto ko na. Ano na, last na yung... Abuman ba yata na ito? Basta ka na niluluto.
Guys, nagpiprito pa pala si Tino. Gutom na si Ate Bidang. Hello, Ate Bida. Pabili ko yung Arto. Hindi ko yung Arto. Oh, lagi yun ang Dutch ka Arto. Bigyan mo naman ng jacket. Nilalang mo na Dutch. Kuya Anton, pasalamat ka kay Ate Bidang. Wait lang. Kuya Arthur, alam ko naman matagal na 'tong si person. Ano si Kuya Arto? Kaya, Yeah. yan. Chinchin musta daw sabi ni Kuya Ramil. Buhay pa naman. Sino bang siya, Kuya Rocky? Tikman ko yung santo. Walang siya. Ako na lang pang-style, Kuya. Yung ba kakamustahin? Hindi naman ano. Ang sarap naman. Ang royal namin, guys, ito, puti. Hello po. Puti na ngayon ang royal. Puti na ang royal kay Cincin ngayon. Hindi nga ako pasaway, Kuya Roy. Kuya Roy talaga. Kinakalat na ulit. Nagmamahal yung ibit, oh. Hindi naman yung ano ni Ate Kapodpot, marinig. Nagkalive pa siya. Carmino, hello po. Mabanglay ako kasi hindi pa kami kumakain. Diba? Hintay pa namin si Tito para sa live. Dito guys, sa Bicol namin, inuulam talaga yan, ginugulay. Yung Sa sign inyo, ko. Kuya Ring, hindi. Sayang yun, yung balat, tinapon mo lang. Ito lang ni Kuya Papi. Kuya Papi! Sabi niya, hindi ko na yung pangalan. Pangalan ko na yung pangalan. Opo. Ito, Ito talaga ako. palaya. Chinchin. Inulit lang yung 2 beses. Hindi, ano siya, yung ano niya talaga pungay. Kaso pangit daw yung pungay. Ayaw Ay, hindi. Ito ng palaya ko, China. Pero pangalawa, bungay Bakit ang daw? May tapos pa iba-iba. Kasi gusto niya pungay. Tapos sabi noon, pinchin na lang paalam sa akin. Kasi kapag manamay doon sa umang palaya. Thank you, Vivian. Mali daw. So, yun lang naman, Kuya. Welcome po, Kuya Arthur. Palipad na kayo, guys. Welcome po, Kuya Arthur. Uy, wag yung baliktad. Huwag kayong makinig kaya dito. Baliktad din sa unang ano ko, palayaw. Para may kulay naman, guys. Hindi daw sa kanila ginugulay Oh, subukan mo, Kuya Ring, masarap. Hindi ko lang daw talaga kasi yung ginugulay. Hindi, try mo. Pwede. Baka naadap yun. Jen, may pera Jen. I-try mo, Kuya Ring. May pera Jen. Thank you so much. Wala na, bye-bye. Jen. Nagka-ching-ching na. Grabe ka! Grabe ka. Wala na nga. Nagana na. Hello, ang payat na ng kon. Hello. Nakapantay lang na. So, paligos. Baby ko! Baby ko! Hello po, kaya dati lang ni Sarah. Mapiling siya. Ano? Pa! Apa! Yes. Lian. Doon siya. Pipilo ko. Hello po. Ang taon na. Ikabihan mo lang yan. Hindi mo na ba yun? Nakita ba si Mami? Ano, may ano pa rin. Uy, kumain na kayo guys. Gusto Kain po. Okay na yung sabi sabi niya sa kanila sa Stephanie. Pinastak na tostado. Kaya po. Oo nga. Pinagawa mo. Nagluluto kami niyan sa laing. Kain po. Kain na. Kain po, guys. Kain na po kayo.
Wag na kayain si Kuya Pang. Sige, Kuya Roy, pagpunta ko dito, pataman na daw ako. Pag isunod ka niya, tibidang ng salito. Pero naman wala. Ano ka? Ang wala ko kinakain sa tilapia yung bontot. Bakit? Good evening po. Pacific po, ayun ang sabi na sige ka na sa iyo. Kaya bakit tilapia ako? Sumutin na doon? Oo. Alam mo, masarap sa Kamay na lang? Ay, yung sili mo, Tino. Wala, ba yung sili mo? Oh, yes lang yun. Ay, ayun, maganda yung Inaano ko, mga panis. Ay, ano mo pa? Mga panis. Ay, ingat po. Hindi ako kaya. Wala, parang malulama. Hello po, Kuya Ruel. Guys po. Kuya Ruel. Guys po. Kuya Ruel, babies lang. Miss nyo sa inyo, guys. Ang daming gumagampang sa ano. Sa ano. Anong daw? Kuya Danilo, lang-isda po si Bobby. Nakalimutan ko, nag-exam kaya wedding anniversary namin nung 18. Kung di ako nagtintong Bicolanan, hindi ko malala. Aray ko. Ako. Okay na yun, mga gurak na rin. Hindi nang sasaglit. Ano ba yan? Sino nakaalala sa akin? Kasi nag-ibang mo. Wala siyang ex. Ex-men. Ano to? Naisda pala. Ano isda to? Tilapia. Ay, tilapia to? Kumakain ako. Tilapia na pala yan. Bakit? Hindi kasi fresh. Kain po, mayahin natin. Maligit yung sintilo. Parang kumain ng maliit na isda. Ay, sa tinapin ko, sabi, narinig ako ng time na maliliit na tilapia. Kaya hindi ko sa lapas. Wala pinita na kasi. Dito na lang ako nagbabasa. Nagbabasa ako. Pacific Road po. Good evening daw kay Tilo. Ano ba? Ano sa daplog light mo? Ay, wala po ako ng vlog. Twinkle daw siya. Tingin pa ako. Sige po, alam mo, no? Eto na ha. Mag-comment ka ulit para makita mo. May jacket ka na! Oo nga, Kuya Danilo. Hello, Kuya Arlo. Ngayon ba, sabi nalalagay ako, manjin na generator. Dapat pala. Standard lang. Mamaya pala, guys. Magpapakain daw si Kuya Roy kasi hindi. Papakain mamaya si ano.
Sigaruin. Oo nga kasi guys. Naglilihi kasi si Ate Bidang. Kanina, hinahanap niya mangga. Kanina naman, naisipan niya magluto daw kami ng Champurado. champurado. So mamaya, magluluto kami ng champurado. Sponsor ko ni Kuya Roy, Kaya Ruel. ni Kuya Ruel, Kaya Papi. ni Kuya Papi. Lahat kayo guys. Wala pong nagko-confirm. Pero decision kasi kami. Kaya Roy. Yaga, shout out. Dami siya na to. Ay, si Kuya Agape sa no? Kumusta po Kuya Agape? Yaga, pasok. Kuya Agape, ehem. Tawa si Kuya Len. Hanggang bukas lang. Tsaka, Matagal pa yan, Kuya Papi. ilang days nyo ba gusto? Champurado kami mamaya, Kuya Papi. Ito ma? Ito po, huwag ba yung lesson niya? Pilit ka. Kain. Pilit ka. Ang ganda ka? Ay, pilit ka. Pagpapit ka pala. Bakit kain? Kain. Badet. Pwede. Kuya Papi, pwede. Badet, kakarating ko lang. Kasi na lang. Hindi ko lang niya. Bibili lang daw. Ano daw? Hindi ka Papi. Kuya Papi, sige. Pwede. Hindi namin yung tatanggihan. Yay! Ano daw? Dahil lang. Kuya Papi, pwede po. Badet, tara. Magluluto-luto daw mangyayat. Bukas. Bukas. Jollibee. Talagang lagi ang isip nito. Pero mamaya, titigil si Ate Bidang hanggat hindi siya nakakain ng champurado. Ang ganda mo, sabat na sana. Kung natin kasi ang harap mo, anong malapit ba? Baliktad, pag ako, hindi na ako na makakain yan. Tama na rin na lang. Sabi ko sa'yo, hey! Thank you po, Kuya Papi! Thank you po. Jollibee kami, guys. Thank you po, Kuya Papi. Ang Misala Ashma. Arigato. Pansok me na. Arigato sa sanmat. Sa Percha. Ate Perji! Yay! Ate Margie! Ate Margie, punta ka sa dyan bukas. Ate Margie, punta ka bukas dyan. Mag-gabi kami. Pa ako makain. Sana daw may pa-Jollibee si Mayor. Badet, tara! Ate Margie, punta ka. Punta kami dyan bukas. Ano ganap bukas? Kantahin. No. Tapos, susunod daw si Marvin kasi magpa-picture daw ko kay Mary. Magpupunta siya tayo kay Mary. Ang ganda na kami ni Mary. Oo, ang ganda na. Ganda ang pagkain din. Si Marvin kain. Ate Margie, anong ulam nyo? Kasi kung masarap, tatakbo ko pupunta dyan. Si Margie, punta kami sa pag-ikuso ka bukas si Margie. Matanggapin mo ba kami bukas? Ate Margie? Uy, sino? Isda mo. Ilipad mo lang. Sabi ko. Madugit ka na ba? Pina-pina? Ha? Hindi. Madugit mo. Ayun o. Ah, alam mo, madumi.
Payment. Nagkanda bulol-bulol na guys. Labong oras po, may sigari yan. Oh, masarap yun. Ate Margie. Yung kawayan, Mm. labong. Saka yung sigarilyas, yung pagulong. Talaga ba yung puro pagulong. Sa akin ang tawag ng puro pagulong. Hindi na, puro pagulong. Gawa ko nga sa Manila ako. May nagtitindang bata. Tapos, Sigarilyas. Pag intindi ko, sigarilyas. Ano yun? Sigarilyas. Ano yung sigarilyas sabi ko? Ay, nagkanta ako ng ano araw. Nung kumanta ako ng Bahay Kubo, ayun, nalaman mo. Natumbok ko, sigarilyas din pala yun. For paglo. ayun. Hindi ko nga alam din ang Tagalog ang puro pagulong. Ngayon, Pero baka itaw. Ate Margie. Tapos, patuwante. Ate Margie, mag-asawa si Pasgilo. Shout out sa kapatid mo. Ay, shout out daw sa kapatid mo. Kaya nagkakabay ko lang sa dam. Kasi ko daw. Dahil na. Okay, sa namin kakain. Ano? May naghanap sa Ate Margie, yung ulam ko Dahil sa akin, yung ano, wala kasi dito sa bato. Special pong ulam amin. Hi! Tilapia. May pinuntan ko ata si Palawan. Wala akong pangin. Ito. Yan, doon ba si Mayora? Mahilig daw si Kuya sa sigarilyas. Dati, nung bata pa ako, hindi ako kumakain ng sigarilyas kasi ang amoy niya baga. Ako dati kumakain sa kuya. Ngayon malaki na ako, hindi na ako kumakain. Saka pa Hindi nag-ginapten. na ako kumakain ng mga ganyan. Masarap na pag Tapos, uhol. Yung ibang mga gulay. Yun. ano yun? Uhol. Bukol. Tapos Ano? Kala ko tubo. bukol. Tapos wala yun. Yung tuhol. Yung cool sa, ano, sa palayan. Hindi sa ano. Yun na. Pinasama sa sigarilyas. Ginataan. Hindi ako kumakain nung, yung snail, hindi ako kumakain. Pero yung isang klase, yung sa palayan, yung itim. Yung nga. Ano pa yan? Yung dahil ano baga, golden baga yung ang lamang. Ito pala yan. Yung buhol. Golden baga yung lamang. Yung sa akin naman, yung dito naman sa bato, ito yung baga. Ano yung sinabi ba ng bakit? Bakit kulay golden? Golden ka! Kuya, agad ba ito? Hi, Kuya Agape! Body lang sa inyo. Hi, kuya. Kain po. Umaya. Dito na si Chinchin. Kain po. Ang tilapia. Ako pa yan. Bukas po ba may signal na kayo, may wifi na kayo dyan, Ate Margie? Kasi naka-data lang load. Wala silang ano. Wala silang data sa wifi. Tara, Badet! May motor na lang si Badet, tsaka ang kapit lang naman ang bahay mo. Hindi mo ako kita dyan. Lapis tayo ba dyan? Hindi ko pipiniskan yung kilo. Don't know. Or kung naman siya. Hindi po ata kayo nakapagbayad at margin ng wifi. Kuya Agape, sabi ko. Ay, hindi na to fresh. Wala ang tabi. Kuya ito. Tumatakot taon pa yan. Hindi na nga ng mami. Kaya ko yun, ang apa. Yung mga malilit mo na hindi na pinabalik. Hindi ba? Dapat ibang nila.
Libutin. Nalibot ko na, badet. Pinapatakin po Kuya Papi. Kuya Papi, asan ka lang? Umuwi na kayo ako kanina. Si Kuya Kaya sa Kuya Papi. wala. Uy! Hello sa 61 million viewers. Bakit pala? It's na. Sige Kuya Roy, sa Manila naman next. Nagpunta na nga ng ano? Boracay. Basta ikaw mag-finance, Kuya Roy. Kasi ko, ano ba yun? May tumatalo na kasi nakikiti ako. Bukas mamaling nakakasal chat ko ay ikaw niya siya Punta kami, di ba? Ano na ba? Umaga daw, Ate Margie na yung punta. May gagawin ko sa umaga. Mga hindi pa daw sa Margie, mamalengke ka ng alas 2 na. tickets na lang po. Mag-aasal kami na. Kasi ba't mag-iingat muna? Ate Sara! Ate Sara, kain po. Let's see, Ate Stipli, Ate Sara, hello. Hapon, ay paggabi na sa inyo, Ate Sara. Sabi na kami na siya. Oo, sama kami niyan. Coach 9, Coach Nick, Coach 9. Ganda daw lang ikot ni Pimpin. Oo, kaya naghama lang ikot dito ng gamit. Parang ka na kita. Hindi ba kami mayaman? Nakikita mo naman sa ipit. Ang lakas ng ano mo. Ang lakas ng ano mo. Si Tilo, adik na nag-live din pero sa TikTok. Mag-live ka check yun. Ang Mag-live ka check. Nakitan mo, ang dami tinitbit. nakitan mo daw si ano, Ate Rizky. Nilalag. Ate Sara, wait lang po. Nilalag. Where are you? Nilalag. Okay na po. Opo, Kuya Pacifico. Kuya Romel, nandun na. May sit-sit pa gano'n. Ano ka ng araw? Matagal na yun. Pagawa ka tabi lang. Tanis na. Wala akong dito. Nilalag. Nilalag. Kaya palapan. Kaya. Pwede na gumawa sa camera na. Ito na tali. Ganda ka niya na. Ganda ka dyan. Si Saydang. Ano ba ikaw? Nakadito ka lang. Makita ko. Hindi mo Na came out for a Nagpili ng picture na yan. Kaya ito lang. Just know that you feel me somehow. Hello kay Kuya Noli. out kaya na ulit. Nareklamo lang po si BG dun sa picture. Pinoli, shout out po. Nilalag. Nung pumunta ako kay Panet, dito din sa iyo ako hindi nakapagpasa. Nakainet. Alam mo siya. Sana tayo na wala. Ilagapi kain muna kami ha.
Diyan kung ilang ang kinain. Kuya Papi. Ang sakit, ang tutulis ng tinik. Ang tinik kasi para sa pusa. Sorry kuya, kuya Papi, madami po ako nakadalawang sumukha ng kain. Nagpapabak lang ako ng tilapia, guys. Mabagal kasi silang kumain. Pag maliliit pa ang bangus, ang daming tinik. Pero pag malalaki na, hindi naman masyado. Saan mo na kami ko binadita? O dahil ka saan matutunang tinik? Kaya kung binadita. Kahit sinik kakainin mo. Pero kung gusto din to, grabe ka, mga papi. Okay, Nakapatay taba, Taba, Chin. Hindi naman ako ganun kataba. Mas malaki pa nga ako sa'yo, diba? Oh, mas malaki pa nga daw si BG kaysa sa akin. Oo nga, dito lamatingnan. Diba? Alam ko, Kuya Bin, sana okay ka pa. Nilintongan mo. Kuya Bin, ano pa, hindi ka pa nagpapasalamat sa akin. Diba? Asa mo to? Malamig ba yun? Hindi. Kuya Vince, hindi ka pa nagtitingin sa akin. Broke yan. Kanina pa, wala naman nag-ano dito. Yung yellow na lang kaya, ilagay sa kitchen. Pwede yan. Sino yun yun? Kuya Vince, mag-thank you ka. Bigyan bukas kakain ng prito. Kulang. Saan kayo nag-igib ng tubig na? Pray po, Kuya Papi. Yung, bakit? Saan? Ay, nakapagsinahit ka na eh. Saan? Ha? Ako nag-igib ng tubig na kami. Ano yun? Tinis na lang lang. Tapos yung taga doon nga sa ano dito na nag-iibig. Kasi ayaw din nila ng Pagka mag-alala kasi ba? Di ba may spring dyan? bago ka uwi ng Spring. Hindi, di ba may spring section? ayaw mo naman kasi ngayon, may naman ang pride. May naman siya, kaso 25 kilohertz niya. Ilan viewers na? Taga dyan ka ba, Kuya Pacifico, sa ano? Malapit sa Pacific Ocean. Utang. sa Boracay. Joke lang po. Ano ba itong order lang? Ano daw siya? Kuya Papi. Nag-order na. Tapos pakita na lang daw siya. Ano si Kuya Vince pala? Ay, bakit dito? Wag na natin jacketan si Kuya Vince. Susunod na. Pambigyan. Kasama ka daw ba dun sa trending na sa'yo ng Lala? Doon sa CSPC? Tapos di ako kasama doon. Hindi naman tatanong. Si Coach Nine. Hindi ako sa pool. Pero ang cute nila. Hindi daw siya kasama doon. Bakit? Ano ba yun? Hindi ako kasama doon. Kanina sa kaliwan. Graduation ni Ate Angge. Kanina, no? Tigil na doon. Kanina. Kanina? Nakita ko yung my day niya. Pass. Sabi ni Ate Angge, makakapunta siya after ng graduation niya. So, baka after a week, pwede na siya kasi madami pa siyang inaasikaso for sure. Kaya si Tilong kasi, may sarili na siyang buhay. When does the pillow?
Ano daw? Ayaw man magkwento, hindi magsasalita. May kausap kasi siya. Kausap, ang dami niyang kausap na chicks, Kuya Papi. Ayan, thank you po, Kuya Ruel. Kuya Juan, thank you so much. Abisala Eshma. Hindi naman siya si Kuya ko. Sana ipagpalala. Oh, ba't nagilito na ako? Sabi natin pinang, di ba? Si RCJ, si Kuya ko, si Kuya Ruel. Hindi. Si Kuya. Si Kuya ko. Ipitak sa akin ang RJ. Ayoko nga! Sorry po! Sorry po! Hindi niya kilala. Hindi, kasi RCJ din. Oh, RCJ. Mr. RJ yun. Si Sorry, RJ. Kuya Ruel. Si Kuya Ruel yan. Ruel din kasi si... RJ. Sorry po. RJ yun. Thank you po, Kuya Ruel. Ay, Mr. Mr. RCJ. Mr. RCJ kasi yun. Tapos ang RCJ. Ba't kasi yung mga pangalan nyo? Si Pam Sara din. Miss Me. Oh, that's Miss Simply me. Simply Me. Si Sarah. Ang hirap nyo i-recognize, guys. Ikaw nga, Bicolana. Baby. Sorry po. Sorry po, Kuya Roy. Manila base. Wala na. Oo, Kuya Kenneth. Ang dami. Pero wala siyang wala siyang jowa. Maraming chicks, pero walang jowa. Hindi, inaano lang kasi siya. Yan ang Pinaglaruan lang kasi si Pilo. Ang gawang babae kasi nung matalip na babae. Matinong Ako. O, James Pino, hello po. Kuya Macbal, yung bahay ni Pino, di ba yung kubo, hindi na siya nag-stay doon. Diyan na siya nag-stay sa barracks, yung dating barracks. Diyan siya tumitira. Hindi. Hindi nagtutulog. Nag-barracks minsan diyan. Kasi lipat ka ako. Depende pa rin ako niya. ginaya pa daw siya dito tayo. Oo nga, Kuya So, kaya, di ba? Kuya Ruel, Leo, Kuya Gabi, asan ka na po? Leo, Comment pa yan dun kay Ate Jenny, dalawa-dalawa kasi kayo nagla-live. Kuya Roy, magchachampurado daw si... Kakakain pa lang, gutom na naman. Magsampurado kami. Hello sa 52 Kasi walang malagkit. Magabi na. Ay, hindi, kahit hindi malagkit, basta may nyog. Basta may gata. Saan magagagata? Sa pool. Actually, Kuya Kenneth, may kasama na talaga si Tilo. Pero babae, hindi po bakla. May kalibin na si Tilo. Kuya ba? Nakita niyo ba yung nakaputi kanina? May kalibin si Tilo, yung nakaputi kanina, hindi niyo nakita. Hindi na si Papa. Hindi yung nakaputi dress kanina. Mas mahaba yung buhok. Ano yun? Hindi ko nakita. Kalibin ng Tilo. Nagpakilala ka. Kaso, nagpapakita lang yun paggabi. Kami lang nagpapakita. Oo nga po, Kuya Pap. Kuya Papi, naglilinga po talaga. Kasi gusto Oo nga, gusto sampurado nga ni po. Oh my God. Hello po, Mauricio from Pag ako nakunan. Malalag Community. Rural of Malalag Community. Opo, si Mr. RJ. RJ, oo. Ikaw na lipik Rural. Be. Ano na ang ilabas ko. Wala daw sa 62 billion viewers. Si Kuya Agape, nandyan ka pa po ba?
Ang ganda. Kakaibata ni Kapot. Ay, oo nga pala, ko si Ate Jenny. Saan nag-live sa Ate Jenny? Sa bahay. Bahay. Saan ka naglilihi? Tilapia na ako. Kuya Papi, Hindi ko ako malugat. may mga dalaga Kuya Papi. Wag muna natin pag-usapan. Kuya Papi. Ako din, naglilihi din ako. Oo. Naglilihi din si Pigolana. Huwag niyo akong i-bash. Yan. Inuunahan ko na kayo, huwag niyo akong i-bash. Naglilihi si Pigolana. Sino daw ang ama? Sabi ni Kuya Papi. Nagbunga na ang plat kaya Dennis. Magdilang anghel kayo guys. Nangangarap din ako guys magbuntis ulit. Sana lalaki pero ewan ko lang. Wala na. Ibibigay yan, ibibigay yan. I can try. Lord, please Lord, parang awa mo na. Tapos wala na. Maninong. Sana totoo na yung paglilihi ko guys. Rico Aragon, hello po. So, nagbibiboy yan din. Sana Kuya Roy! Siguro tatakbo ko ng hubad-hubad, no? Gawin mo! Gawin mo! Gawin mo! Sa'yo ba? Bandok. Ano bando kuya? Kaya nga naman, may anak ka ba ng lalaki? Si Tilo. Aray ko. Itilo. Pag nagkanak daw si Ate Fidel ng lalaki, Tilo the second. Sa Ubando, Bulacan. Ay, sasayaw ako. Ano ba yun? Yung Lugar. sa Ubando, Bulacan. Bulacan yun, di ba, Kuya Papi? Challenge. Nag-live ka pa, Tilo? Ay, hindi na. Wow! First time! Lagi man yan si Tilo pag may gano'n. Habulin ka ng asong gala kapag tumakbo. Hindi. Sabi ni Kuya Roy. Nakakain. Habulin ka ng Ang daming magniningong. Ang daming magniningong Ate Bida. Dami nga silang lahat. Wala na. 69 million viewers. Ano po? Nakakain. Nakakain lang. Visit ka, Kuya Roy! Guys, huwag na nga lang. Huwag na nga lang. Ito kami magpagay. Oo, talaga. Kuya Puffy. Opo. Sobrang saya ko. Kuya Papi, mag-volunteer ka po ba? Magninong. Bayaran siguro yun natin, Bida. Magbayaran talaga yun. Tingnan mo. Sagot na daw nila Talaga. Nangangarap talaga ako, guys. Para makita ko na yung Version. nung May anak ko, lalaki. Male version. Sabay mo, tignan mo. Ba't ito yung sabang yung naman yung magpapaanak ko lang? Tawagin mo, tignan mo. Bakit ako? Tawag sa akin. Hindi pa pala naman tubig. Hindi na ako kumpila. Bebe. Kayo guys, kakain kayo at tayo naman kayo. Oo, Kuya Kine talaga. Promise ko talaga.
talaga yan. Tingnan niyo. Kuya Papi, parang mauna yung binyag bago kasal. Oo, Kuya Papi. Talaga Kuya Papi. Kuya Rain. Talaga Kuya Rain. Kuya Papi, ano ba gusto mo mauna? Yung kasal o yung binyag? Kung kasal, pipilitin natin. Ikaw, Tingnan na natin Kuya Rain. Tapos si Kuya Noli din, sabi niya, wow, mag-inom na lang ako sa anak niyo pag nagkaanak kayo, sabi niya. Si Kuya Noli, hindi nung sa kasal. Sa kasal ko. Joke! Si Ate Bidang kasi, magpapakasal kasi ulit si Ate Bidang. Yun kasi yun. Magpapakasal ulit, anniversary nga namin nung 18, nakalimutan, ngayon lang naalala. Ah, kasal daw muna, sabi ni Kuya Papi. Dapat talaga mauna yung kasal. Bago binyag. Pati si Chin, asahan ng ano? Oo. Tagal pa yun. Ayaw pa kami. Dati pala nag-first. Ang night. Ano? Pag kinasal si Chin Chin, ninong ako, sabi ni Kuya Ruel. Yan si Kuya Ruel. Matagal pa yan. Oo nga. Hindi, Kuya Roy. Yung iba, mauna sa kwarto bago kasal. ano niya kanina? Ikaw na duhanin, sa kasal. Magpapakasal na daw si Tilo. Wala pa nga nahanap ko. Oo, wala pang Ikaw naman kasi kung ano anong hinahanap ko. Ang Ang dami na nga mga babae dyan nakasama niya. Tapos hindi malaman kung anong hinahanap ni Tilo. Alam ko na kung ang hinahanap nito. Alam ko na po yun. Hindi ko mas mabasa maganda na yung para sa ugali. Kaya ako ba? Huwag ka nang mag-ano sa ano. Mas tawa na pagkakasama mo. Marcelino II. Mas maganda ka. Marcelo yun, di ba? Kuya, Mas maganda. mga kuya, kung sakali man magkakabibiboy si Ate Bidang. Ano naman ipapangalan ko doon? Bigay nga kayo ng ng name guys. Marcelino II. Marcelinong pangit naman. Manggurang. Marcelo. Ay, pangit. Tilo na lang. Bakit kasi? Laurencio. Puro pang panakot ba ni ano yan? Ni kupong-kupong ng mga pangalan na yan. Tapos ano to? Tilo. Ay. Sige na lang daw sa wahid mo. Sino? Si Kuya Roy. Kuya Roy po mo tiro. Pwede mo rin pagdang kami dalawa. Uy, sabi nga. Joke lang. Umanap ka ng pangit mo. Umanap Pwede ka mo. ng pangit. Uy, kahit bakit niya yung mga ano lang. Ay, pangit-pangit. Ba't ugali maganda? Basta daw maganda ang ugali, sabi ko, Sabi tita. ka makakasama sa ng bahay. Ako kasi masama ugali ko, di ba? Di ba? Nakita, parang kami na kami. Lumakit. Masik ang Parang kami ko yung dalawa. Lumakit ang totoo ugali mo ba? Kami na kami dalawa. Hindi pwede kasi bawal na mag-live-in sa ating natin bilang. Hindi ba, girlfriend pa lang kayo, isang matao pa liba. Girlfriend kayo, hindi ko mag-girlfriend. Kuya Agape naman. Alam ko galing ng bahay. Mamag ka namin ng bahay. Ano nga? Lalaki nga di ba Kuya Papi? May ganun. Hindi ko kasama si Carl, maybe ko lang pupunta dyan. Hindi po Kuya Lincoln. Kasi graduate na kanina. Kuya Agapi. Ate Bidan wala na lipad. Sinsya na. Kuya- Wala na palit pa rin. Palit pa rin natin sa Boracay. Kuya Kuya Agapi. Agape naman. Kuya Agapi. Kunin ko din yung ninong si Kuya Agapi, guys. Ipasalong ko na ngayon. Hindi. Mag-junior na lang ako.
Guys, Junior. Sino ba tong Arca sa Buena? Palagi tong ano, ito yung Ay, thank you, Kuya Ruel. Thank you po, Kuya Ruel. Thanks. Kamsahamnida, Alisara Eshma. Arigatou Diba? gozaimasu. Galing sa bakit hindi nyo ako pinagtatakbol, bakit hindi nyo inaano si Arca sa Buena? Pero si Marimat na lang siguro. Asa na yun? Sino nag-track? Hindi na pa tayo dito. Ang sa pigit naman chinchin ang mo. Hindi pa tayo. Edward or Donna, hello po. Kuya Papi, sino man sa Boracay? Ay, thank you, Hook daw. Kuya Ruel, sabi ko. Sorry. Nagtampo tuloy My kami. bad. Kuya Ruel, huwag ka na magtampo. Okay na yan. Thank you, Hook. Bintong pangalan ko. Bentong. Bentong, pangalan. Sabi ko. Ayaw ko, Kuya Roy, ang kulit nun. Bintong. Sige po, Kuya Lincoln. Your wish is my command. Kuya, Kuya Roy, pag bintong ang pangalan ko, ang kulit nun. Okay na po, mag-comment ka na. Makulit ang pangalan na Bintong, Kuya Roy. Bentong. Kasi yung pamangkin ko, yung anak nila panganay Bintong, ay, sobra Diyos ko nun. Hindi naman, grabe naman. Porket yung pangalan. Hindi naman natin sa pangalan. Tingnan mo si Kuya Vince. Vicente na lang. Vincent siya. Vincent. Ay, makulit pa rin din pag Vincent. Huwag na mag-anak. Hindi. Mag-anak pa rin. Basta lalaki. Hello sa 67 million viewers natin. Dapat pala, bilo na tayo ng Lord. Kuya Lincoln. Okay, Lincoln. Yun ba? Ay, karanak yan. Si Kuya Lincoln. Si Bidang, bilang ka lang po ano. Budong ga, budong. At sino? Sirang pagbuboy. Buday. Sirang pagbuboy! Kuya Papi, mag-suggest lang tayo yung magandang pangalan. Wait lang, mag-iisip tayo. Di mo na kailangan ibuksan bibig. Kuya Roy! Yung isang account ni Kuya Roy, wala. Ano ba yan? Bintot ko, no? Buntot. Pero guys, seryoso, buntis po si Ate Bidang. Ako na sumabot. Tara. Oh, yung yelo daw. Kukuha ng yelo? Pungay. Dagos tabi. Kailangan niyo yung yelo sa Dumanoy? Dagos tabi ka may bados. Oo. Kuya, ano ko? Si Arthur, ang pangis naman. Ang pangis naman ng, budong. Kasi nga ikaw Bidang, o siya si Budong. Hindi, isunod niya sa pangalan ni Bobby. Guys. Huwag sa pangalan ko. Kuya Jun, hindi po. Ano lang naman kayo talaga. MM lang. Si Ate Bidang po talaga yun. Good ate. Ay, hindi ko lang na daw ang buntis. Yung magiging anak nga ni Ate Bidang yung inaano natin ng pangalan. Oo nga. Ako nga yung buntis, guys. Medyo spicy, di ba? Ano to? Di ba, Kuya Roy? Medyo spicy yan. Buffalo. Kung pala na lang ang tinilang astig ang dating. O, sige. Bupalo. Hindi, parang mas maganda talaga. Isunod mo sa pangalan ni Tilo. Inspired sa pangalan ni Tilo. Lorenzo. Or Lorenciano. Kuya Papi, ang dami na kasing ganyang pangalan.
Alex, hindi social ang Alex. Promise. May kilala akong Alex. Kuya Jun, ang pag-ibig daw po ay hindi minamadali at ganoon din ang pag-aasawa. Si Tilo, wala pong mangyari na hindi, joke lang. Mag-aasawa na po talaga si Tilo. Dapat kasi si Tilo pag ano to. Mag-aasa. Hindi siya nakakapagsalita pag andyan na sa harap niya yung babae. Mag-aasawa si Tilo pag sinagot ko na daw siya. Ngayon, ang dapat nating gawin para makapag-asawa si Tilo. At ano yung babae? Kasi hindi siya nakakapagsalita. Italin natin silang dalawa. Bumili ka na. Maganda, Tingnan natin dito makapagsalita yan. maganda po. Maganda po. May na! Yes. Totoo sila. Diyan man, di mag-game mo po yun. Hi everyone, na-miss niyo ba ako? Congrats, Ate Ditang. Thank you po sa kay Pagkakante. Ano? Pwede na yung upo. Dalawang kami Einstein na lang, at least matalino. Makikig mo ano? Albert. Wala? Ang tikas man. Tama lang, wala. Ano? Para di makadati sa ang chiga, sila na kanya. Para mo ka di mo nakakakan. Maputol yan. Hindi. Ayun. Amay natin kayo ka. Okay. Ate Bidang talaga inaasar pa sa kilo. Kaya papi, actually maganda yan. Oo nga, kaya minute. Ay, so ang asawa ay pinag-iisipan ng mabuti yan. Huwag basta-basta papasok pag hindi pa kaya mag-asa. O kuya Kinet, ano, huwag mo munang i-convert kasi hindi pa may sarado, pwede pa itong pwede pa itong tubugo. Itlog. Bukas, ilalabas niya na. Ay, mamaya pala. Ate Ben, ninong ako ha. Opo, Kuya Agapi. Promise. Ayan, si Agapi, si Kuya Papi. Uy, magkasintulo. Si Kuya Gwen. Basta lahat kayo, guys. Basta lalaki na yun. Basta lalaki, guys. Paano kapag babae? Ayun, na. Hindi kami nila nakakalimutan. Eh, na naman. Kasi kung kasupuan, lalaki. Yun nga eh. Sa kakaantay ng lalaki. Siguro mga kaisang rosina ng anak. Huwag mo lang huwag ka mag-expect. Huwag kang hiningi. Baka ibig-ibig na lang ka. Bakit yung iba, no, pag nanganganak, yung panganay niya, Kuya, wala. ano, babae, tapos sunod, pag nanganak ulit, lalaki. Di ba, answer niya. Dilo, may gusto ka daw sa akin. Di ba wala naman? Sabi ni Kuya Jun. Iwan mo na. May wala daw sa'yo. Paano Kuya Kenneth pag hindi nagkaanak ng lalaki si Ate Didang, hindi na mag-aasawa si Tilo? Oo. Pati naman ang inom ko. Atit nigsan ni ni Kuya Lagas, binabasag yung naon namin para matanggal. Opo, Kuya Papi. Antayin natin kung kailan magpapabilik si Tilo. Oo, Kuya Papi. Ayaw niya na sa... Kasan Sa'yo na na, Kuya Papi? Kahit po. Sa'yo na, Kuya Roy. Justin Bobby. Mabait sa'yo. Paano siya kasi gata? Justin Bobby. Dalawa pangalan.
Pwede, Pwede. pwede. Susunod. Ay, hindi. I-junior niya na lang, di ba? Kasi first time magkalalaki, junior niya na. Ba't nag-iisip ng pangalan? Pwede mo, pwede. Kasi syempre, di ba, pinakaantay niyang lalaki na anak. Bobby Junior. Ang taba ko. Bakit? Nakaputi kasi ako, guys. Pag pinasama naman ang pangalan sa kawangalan, grabe, ang pangit papula. Parang sa sabog. Ayan, kung sabi ko, Thank you po, Kuya June Albesa. Jesus Sario, hello po. Dino mag-asawa ka daw kapag 29 kilo ng bigas. Ha? Mag-asawa ka daw kapag 29 kilo ng tagal pa. Mali na yun. Hindi pa yan disipino kasi wala pa siyang ipon. Gusto niya mag-asawa kapag may ipon na siya, yung makakapag-provide siya. Dito po sila, Chin ko yan, Lincoln. Kuya Lincoln, doon ako matutulog sa sa bahay ni Tilo, sa kubo ni Tilo. Sa akin naman kasi talaga yun, di ba? Iuwi ko na nga. Kukunin ko na. Pero natulog nung di ba, nung pumunta ka dito? Ipapakarga ko na. Pero may boyfriend yun? Kasi hindi mo na. Meron. Ako nga guys, may asawa na, hindi niya lang alam. Well, Meron po Kuya Ruel, may wifi po dito. Ang daming yung ano na to, ayun o, tumatalon. Ayun, ayun pa. 1, 2, 3, Kahit din sa bahay may kitchen. 6, 8, oh, ang dami. Parang nangulangaw na malalaki. Kung lumapano. Lokpang. Kuya Papi, wala po. Walang mauuna kasi wala naman. Hindi pa delikado doon. Wala, hindi po yan pa dito kaya Lincoln. Hindi po Kuya Lincoln Kasi kasi. puro naman magkakapatid dito. Kasi doon ako talaga natutulog pag nandito ako. Tapos, ayan, sanay na ako. Tayo magsama habang bumabanat na naman si Kuya Jun. May tumaw. Kuya Jun, kalma. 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 Baby, kalma. Kuya Jun, kalma. Kalma. Prince Bobby. Prince Bobby. Oh, yung ganda naman nun, guys. Ay, prinsesa, ay, prinsepe. Prinsepe. Ay, prinsepe na po, guys. Guys. Oh, ang ganda. Prince Papi, wow. Yaman. Kuya Roy, yung isa niyang account, wala pa. Di ba tapos si ate? Opo. dalawa na kayo. Hindi pa. Kevin, Naka-live din daw si Kuya Vince. pumasok. Oo, ginagawa mo. Pangalan mo. Kinukuha po nila yung yellow kasi yung para sa isda. Kung kami na-order, Nagborok. kaya napapansin natin. Inabot po Kuya Kenneth, pero yung yung asphalt,
Ano, black na black. Pero doon pa sa amin, ano lang naman, konti lang naman, super konti. Hindi po nila matanggal yung ano. Siyempre na po tayo sa mula dapat naman po lang. Hindi nila matanggal yung yellow. Kuya Jun! Ano pa ba? Saan pa maan? Pag-budget ko. Sabi niya, Tibidang, dapat daw matamos ang ilong. Yes. Yun yung number one ano gusto ni Ate Bidang. Kaya lang tinitingnan ko sa isang lalaki. Yes. Dapat daw matamos ang ilong. Buti pa yung ano, buti pa yung pusa sa barracks, buntis na naman. Ang laki na naman ng tiyan. Nanganganak pa lang yun yung pusa sa barracks. Tapos nanganganak na lang, buntis na naman, guys. Kuya Jesus, yes po naka-guard daw si Kuya Blancas. Bijay ko lang ba ang pumunta dyan, hindi ka pa nagpasundo ko yan. Kuya Ligos, si Kuya Bobby po yung nagsundo sa akin sa Legazpi. Nagmotor po kami kanina. Actually, kanina guys, tulog ako sa likod. Laka. Tulog ako. Ilang beses ako nakatulog. Tapos nung parang napipil ko na parang mahuhulog ako. Tapos nagagano na ako. Pati si Kuya Bobby na nagugulat. Nagugulat siya. Nagulog ka na. Oh my God. Kanina muntik pa talaga. Palagi akong na ano. Buti na gigising ako. Marla, tonton ka nito. Tonton. Gusto niya kaya namin. Matangos, hindi malaki. Kuya, naman ba't ay, hindi. Makapasok pati ilipante doon. Yes, okay lang kay Lincoln. Kanina kasi nandito din sa live si Kuya Vince. Isipan niya din ng live. Mag-comment kasi doon. Ay, nagpunta ko dyan sa ano, kami sa 13. Buragrag, Buragbo. Shower out po, watching from Imos. Hindi ba na ano ka? Nandun yung ninong namin sa kasal. Ano yan? Hindi naman ako. Ay, sa 13 ka. Mas correct ba yung 13 Martes? Cavite. Tapos naligaw ako doon. Naligaw ako. Hindi ko natandaan. Nagpupuntahan ko. Burag. Hindi ako makapag-upload. Full storage yung phone ko. At tawagin sa Manakang Ilong. Pwede naman, di ba? Eh, kung wala ka na talagang mahanap ng matangos ilong, eh, dito na lang sa Malaking Ilong. Ayoko mag-ano kasi baka sabihin ni Lord, di ba? Namimili ko ng ano Pag magalit sa akin si pero actually, sabi niya, kaya daw siya nagpasawa kay Kuya Bobby kasi nga, malaki daw, malaki. Hindi, kasi ganito yan. Matapos ang ilong. Nangako kasi ako sa sarili ko na sabi ko, ano, pag pag wala talaga akong mahanap na ano, yung gusto ko talaga sa isang lalaki kasi na talaga yung matangos ang ilong. Yung magugustuhan ko talaga. Tapos sabi ko, ano, hindi na ako mag-aasawa. Ayun, nag-meet kami ni Bobby sa simbahan dito sa amin. Ayun, nakita ko agad, unang-una nakita ko yung ilong niya. Ayun. Ayun na. Kasal na. Nagpakasal agad siya.
Pinakasalan agad. Kaya ako sa Opiana, wala po, hindi ko po kasama si Bunso. Pagliyan mo si Tilo at si Bigo. Gusto mo yun? Papayag ka nun? Kuya Rain. Huwag ka daw po rin magbibiro. Gagawang kako yan si Tilo. Ate Vida. Ha? Pwede, pwede. Pwede rin Kuya Rain yung ilong. Si Tilo? Tilo, side view ka nga. Matamis ba yung Tilo? Tilo. Gusto pong niya pa si Tilo. Sirang! Oo nga, matapos ang ilong ni Tilo. Hindi ka pa nakukuha. Sira na ang rin. Yung yellow guys, kanina pa yun. Namulto yata si Tilo, di ko magalaw. Pero gagawin natin yan, dami ginawa natin bigla, kaawang tayo sa simula. Kasi guys, ang nangyari daw noon, kasi di ba nag-eyeball sila. Eyeball kasi tawag nun dati. Simbahan. Tapos, di ba, pag magka-text, tinatanong kung ano yung color ng damit, ganyan-ganyan. Eh, ang ginagawa niya, siya, mga dati niya ina-eyeball, siya yung nagsisinungaling. Tapos pag ayaw niya daw, umaalis na siya, hindi na siya nagpapakita, ganyan. Siguro pagpango. Dati di ba, uso-uso yung magiging pag-uwit, di ba? Tapos sabihin, anong kulay ng damit mo? Sabihin mo sa'yo, anong kulay ng damit mo para mabilis kitang makita. Kaya ko naman, sinabi niya yung damit na kulay. Hindi alam ko. Kaya ako nagsinungaling, ganito yung damit ko. Tapos siya, talagang sinabi niya talaga kung anong suot niya. Inauna ko siya nakita. Hindi ko siya nagustuhan. Lumayas na ako. Lumayas na ako. Wala ka dyan. Tapos sabihin ko na lang, hindi ako nakapunta. Ayun, gano'n. Gano'n lang. Hilda niya, ano po. Si Kuya Bobby naman daw, di ba, nag-meet up sila. Tapos, si Kuya Bobby naman yung nagsinungaling na nandun sa unahan sa may unahan ng simbahan. Eh, pero nasa likod pala. Tapos pag ganun daw niya, tipinang, nakita niya daw yung ilong. May yun, may bit na kasi bagong taon, may bit na Ano ba to? may sabi ko magdala ka na. Pas, yung baga. Ang in-expect ko noon, ang bibit, makikita ko yung dala-dala niya, nakabalot sa bigat, wag pa kasi December. Ibig sabihin na yan, nakalagay sa plastic bag, kulay ko lang. Binili lang sa kanto. Yung pala binilihan ko sa may merong man ngayon, tapos may mga net. Nakita ko agad, nalaman ko agad na si Bobby kasi may bit-bit siya mga chocolate. Hindi man lang nag-effort, guys. Plastic bag talaga. Okay lang yan. Tanggap mo naman daw. Hindi man lang nag-effort na ibalot sa... Ay, nakabalot naman pala. Plastic bag. Gemma na lang po, ayaw mo pala ng pango. Ayaw niya sa pango. Kasi gusto ko na, exit. Magiging mga anak niya, gusto niya matapos sa Yan naman yung si Sophia, wala na sa yung yan, very good. Lagyan mo ng tubig, Teb. Wala na. Wala ng tubig. Hindi mo. Ilagay mo na, di tayo ano. Sa ito ba rin kukuha nyo? Ha?
Ikaw, Kuya Kenneth, bakit hindi ka pa nag-aasawa? Di ba kaya ito masyadong bilog sa iba? Di pa masyadong bilog sa iba. Gusto mo mangga? Kasi bakit mangga natin? Wala ka na siya. Si ano, matamos ilong niya, nakita ko. Sino? Si Agapi. Wow! Si ano, Kuya Ruel, matamos ilong niya. Baka Kuya Ruel. Sino daw sa anak mo na pinaglian mo si Pinky? Si Sophia ko. Ang kamukha ko. Tignan mo kanin. Yung pangalawa. Kasi yung pinakapanganay namin ni Bobby na patay, 2 days lang yun. So, nailabot mo ako 2 days after 2 days. Oh my God. Namatay yun, birthday ni mama ko. Birthday ng October 10. Tapos, si Bobby nalungkot dahil nawala nga yung bibig namin, yung panganay. Ngayon, ayan, si Chin, yan, lagi namin yan hinihiram. Oh. So, kuhanin mo daw na nila. In short, ako yung gaya. Ang likot niyan, matulog. Likot matulog niyan. Yung paa, ang haba-haba ng paa. Kasi na yung kulambo namin. Ayoko maano kasi baka masira. Oo. Ano, wala na ba ka? Yung paa niya, alam mo kung anong ginawa ko. Nainis na ako kasi hindi kami makapag-concentrate, guys. Hindi kami makapag-concentrate. Ganyan ako ng ganyan, di ba yung paa niya? Tapos ganyan na naman sa pader. Ginanon ko na naman yung paa niya. Ginawa ko, nainis na ako. Itinali ko ga. Itinali ko yung paa niya, nang likot. Bata pa ko na. Di kayo makapag-concentrate. Sa tali ko yung paa. Tapos biglang init. Mangga. Ayan, tingnan nyo, naglilihi ako. Di ba kayo maniwala? Ang daming mangga. Ang daming mangga. Kuhanin ka ba? Kaon na po dito. Kaon na. Nagbalbal mo sa baboy. Ha? Nagbalbal lang ako sa baboy. Ano yung Naku, nakadama ko na nalagay niya. Ayaw kanina. Lubot na. Si Kuya Papi talaga. Aanuhin mo ang patapos kong maliit na panang. Ang puso. Ay, hindi, Kuya Papi. Kung maliit naman ang puso. May malaki bang puso? Ang puso ba talaga, Kuya Papi? Pag maliit kang tao, syempre Ay, maliit din ang Sino puso. ba nagsabi? Si Kuya Papi, si Kuya Ruel. Ay, grabe ka, Kuya Kenneth, ha? Ako pa sinisi mo. Grabe ka. Stop ko nga. Ang likot ng paa. Basta ako natutulog lang ako noon. Pero, Tapos kala mo gising yan. Natutulog yan, nakadilat ang mata. grabe naman. Dilat ang mata niyan. Sino? Pag natulog yan, napikit, gising yan. Baliktad. Oo nga, totoo yun. Parang dilat ng konti, parang nakabukas yung... Yung anak ko, patulog din ganon din sa kanya. Pada sila. Dapat ito nga yun. Mangga guys. Manggagamit. Manggagamit daw kayo guys. Ay nako. Anong nakikido? Tapos sabi niya nito, naalala ko nung 5 years old na siya, naligo kami dito. Naniligan na kapatilang. Dito kila Mayora. Ngayon, kuskus ng kuskus, sabi niya sa akin, Tita, totoo ba niya pag naghilod ako, puputi? Sabi ko, pag hilod ka, kasi puputi ka talaga niya. Hilod man siya ng hilod. Gusto niyang puputi. Kasi ang itim yun eh. Mukha na nga. Hindi naman ito gawag. Ang itim yan. Ikaw naman tumira sa gilid ng lake. Malapit sa lake. Tingnan mo yung mga picture ng pa.
Hello po, Kuya James Q. Welcome sa live. Sino? Kuya James Q, kain po ng mango. Kuya James, hello po. Kuya Gapi, kain po ng mangga. Kuya Papi, Kuya Ruel. Kuya Kainet, kayong lahat kain. Mag-leader na po ang lahat. Magpamit na, 50 Wag na ano viewers. yung ano mo lagi yung magsugat din sa ano, ito yung ganda. Nakasukat yan. Yung sandalo, so ito. Nakapapasok yung ulo sa balat sa sa lips. Sa lips. Ay, ano ko. Yes po, Kuya James Q. Gusto niyo po, Ano daw sa inyo? masarap daw yan. Maganda to. Parang to siya. Naglilink mo kasi si Ate. Ay, meron pala dito. Toyo. Oo. Wala akong big sili. Maharap sa gabi. Ako yung mga sorry. Ako na siyang maayos. Pwede ako naman. Grabe, ang dami natin pinag-usapan. Sige ba kung may i-reveal pa si Ate Dila? Kasi pag naman ko dati, kaya nga ako may infected dito. Nakatamaan sa puso. Ay, Hawakan. ito, parang addict. Oo. Puto lang ano niyan. Kilay. May souvenir nga yan. Hay, wag ka Kuya Papi. Walang amoy to. Walang kaya pa yung patunayan. Grabe ka, Kuya Papi. Kuya Roy Mangga. Wag na si Kuya Roy. Umaalis naman sa atin. Ngayon, bumabalik na naman. Recon ka, recon, Kuya Roy. Lang sa Ray. Ako si Kuya James. JJ. Grabe. Grabe ka, Kuya Roy. Lasmis na pala. Tapos 11% na lang yung cellphone ko. Robot na nga din ako. Hindi na. Ito, ba? Ako saan ka? Parang ako. Ate, ikaw, baka mas madi-attitude ka na po. Ito. Wala yan. Pwede ko. Mas ito. Pati Makulit ito pa. pa to. Kapatid na yung pen ko yun. Bal. Bal. Kasi natin. Kulay puti. Nakikig mo ka. Ano ba? Bal ba? Sir Kenneth. Yo po. Nako, salit ba na? Kuya Papi Kuya Roy. Kuya Roel Mangga. Tingnan ako pa ko ba? Yes po, kanina pa po kami nakalive. Kuya Armando. Yung out. Kain po nga. Ilang hours na ba yan? No, magti 2 hours na po kami nakalive. Binabasa kaya Wala namin ko sa laro na. Kaya daw po yung tanglad. Hindi ginamata. Kamo yun. Kaya nga. Ano? Binabasa po namin. Huwag ka na po ma-hate. Just love na lang. Kanino Heard pa? that. Kanino pa kayo nakalive? Shout out Kuya Ronald. Sino rin, no? Wala lang yan.
Meron lang ginagan. Hello, hello. Yun ang kain po mangga. Pero nga, saan ka tao? Walang init. Sarap naman yung mangga. Maya pa na ba nakahabol pa ako sa live nyo? Sinapit kasi malakas ulan baha kalsada. Kaya ron. Ingat kaya ron. Ingat po. May sila tigidang. Agilid ka. Opo kaya James, naglilihi po ako. Busin ko ito lahat. Tapos sinalabas niya po yan. Kami pinagyan ng tapos sinalabas niya po yan ng tubol. Apple mango, hindi ko kami pinagyan ng apple mango. Pinapainog pa, sila pa. Yan yung gusto. May maasim daw yun. May bandanugan pa dyan pag pumunta ako. Yan, pipidang. Meron, madami po. Madami po. Madami po, Kuya Papi. Kuya Papi, saan mo ba gustong matulog? Sa bahay ni Delo. Sa bahay ni Delo? Second choice. Sa bahay ni Ate Bidang. Third choice. Kuya Papi, Kuya Papi, bago eh. Fourth choice. Sa bahay ni Jamie. O, yung panglakas na barak. Yung batik-batik, Kuya Papi. Ano, Kuya Papi? May message ako sa'yo, Kuya Papi, sabihin ko na rin. Sana ako naglili, sana baby boy. Oo nga, Kuya Lord. Baby boy na yan. Kapag hindi, gawa ulit. Diba? Yun lang din si Nicolana. O, diba? Chin-chin. Lagi na lang yan nagninginang. Tama siya ko lang yun. Ako din. Sabat na din ako. Mag-start na rin live. Guys, mag-end na po tayo ng live kasi lobat na. Lobat na. Mag-okay na. Kuya Papi, Kuya Lloyd. Bye po, everyone. Kuya Papi. Pero ano, Kuya Papi, salamat. Thank you po, Kuya. Kuya Ruel. Kanina nagpalbay. Thank you sa lahat. Lahat. Salamat. Thank you so much. Thank you sa lahat na nag-stay. Sa lahat ng pumasok. Sa lahat ng viewers. Thank you so much. Nagpalipay. Thank you po. Busy ako. Thank you so much, guys. Love you all. Kuya Papi, thank you. Hindi po kayo, Papi. Ingat kayo, guys. Kailangan na namin mag-end dahil dapat na rin sila and also to mag-2 hours na po tayo nakalive. 11%. And 10 prod na po. Need na rin na magpahinga. Kasi si BG, pagod yan sa biyahe. Pagkatapos yan, dumating dito nang gamangga pa kami. Alam mo yung pahinga, guys. Ano? Ako rin mag-end? Ano ba to? Bye, everyone! Bye-bye. See you next time. Next time. Episode. Saan ba ito? Eke. Tomorrow. Eke. Bye po, Kuya Kenneth. Thank you so much.